guys. Sa una ba? Ako istorya. Yung mga bata ko. Mga buhay mga batang doon na ako ng sikta kayo. Nagdako. Tago. Japanese kid. Mobile. Chinese gamit. Sulok-so nga. Tinggal tangkalang sana. Batulata. Kadas-kadlas. Muna yung duwa ng bata na una mga pisikal yung kasingod yun. Lahi ni karon guys. Ang duwa sa mga bata kuha na ng cellphone. Duwa na sila ng mga LOL. Mga mobile legends. COD. Susi. Ang pinay ng duwa mga sugal na duwa. Mga X-Max Pit sana. Ay bata ng mota na guys. Buwa ba? Ang mota na ang kabukot duwag scatter. Hindi siya nga makuha full. Duwa na scatter. Kung saan akong duwa scatter. Kaya nga. Hindi kung saan mong duwa full. Duwa ka. Duwa ka niya. Maglagot ka, di ka score. Bunal mo cellphone. Di scatter. Kung mo ba, okay kayo. Ang gamit guys. Bulang mo rin po para mo scattered. Pinuang bata guys. More guys.